So, ayun na nga mga ka-curbs. Dito tayo sa bahay and today is Sunday again. At wala pa tayong nagagawang content. So, wala na naman tayong gagawin kundi magkulitan. And this is my two anak. Watching sila ng Blood and Nikki. So, ayun na nga mga ka-curbs, no? Wala na naman tayong magawa ngayon. So, magre-review na lang tayo ng sasakyan, no? So, re-review natin is parang kape, no? 3-in-1. Ngayon, ang nire-review natin is 2-in-1. Okay? Isa sang sasakyan na nagagamit pang hanap buhay, okay? So, excited na ako na makita nyo to and hindi natin patagalin, no? Reviewin natin to after nyo makita. Tingnan natin ang montage. So, ayun na nga mga ka-curbs. Nakita, gulat ba kayo sa features nating sasakyan? Gago! So, kamusta? Nagustuhan nyo ba? Dahil Sunday ngayon, wala tayong ma-review. Kaya, hanggang laruan na lang muna tayo. Mga ka-curbs, dito ka baby. Mga curbs, this is my eldest daughter. Say hi mga ka-curbs. Hi mga ka-curbs. Energy. Hi mga ka-curbs. Baliktad sa'yo energy So mga ka-curbs, today is yan, season na malapit na ang Pasko. Friendly reminder from Curbs TV, pag babiyahe tayo, always check your car before na gamitin natin. And check nyo mga gulong, water, brakes. May video ako dyan, lalagay ko sa description box sa ilalim kung ano yung mga dapat nyong tandaan, no? Para bago natin gamitin sa sakyan, para safe tayo, no? Kasi alam, pero bago tayo lumarga o magala, mamasyal, syempre observe pa rin natin na yung mga protocol na natin, no? Safety protocols, social distancing, always wear your face mask and face shield. Kasi yan na, nandiyan pa rin yan, hindi pa rin natin nasusugpo. Yan ang mahirap kalabanin, ng kalaban na hindi natin nakikita, no? So again, friendly reminder and advance Merry Christmas and Happy New Year to all mga ka-curbs natin, no?
I hope na nag-enjoy ba kayo sa video na ginawa ko. Wala tayong magawa eh. Kasi Sunday ngayon, so bahay tayo and mga bata bawal pa lumabas kaya stay at home. Ano masasabi mo sa mga curbs natin? No? Wala? Please? Sabihin mo, sasabihin ka. Please? Please Like, like, share, share, and subscribe subscribe your videos your video to to Curbs. Curbs TV. Bye-bye. Bye bye. Kulang pa sa practice ang aking baby. Baby ka ba? Okay mga Curbs ha, tandaan nyo lang yung mga bilin ko sa inyo ha. Okay, see you sa next video natin mga Curbs.